my name is ANSHELE. Welcome to ANSHELE. Welcome to my birthday party. I'm gonna show you my toys. But first, I call Mimi. Mimi! Mimi! Mama! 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 Ano ba yan? Ingay mo. Hi, I'm ANSHELE. This is Mimi. Hi. Welcome to ANSHELE. Let's start your birthday party. Anong gagawin natin? Labas mo yung toys, Mimi. Okay. What's this? Kanino belt yan? Angela. Kanino? John Cena. Ano yung sabi ni John Cena? You can't see me. You can't see me. What's this? Mimi, what's this? Belt. This is for in the man battle rock. It's cookie. Sa tingin sa camera. Galit. It's a teddy bear. Tour. Ito kailang mali. This is a time dial. What's that do? Nagda-dial ng time. Wow. What's this? This is Superman. When Superman is dead. What? Superman's dead. Dalawa sila. Superman and Batman is dead. Dead sila pareho. Sabi ni Superman, parang pinag-aaway nila tayo. Oo nga, pero hindi naman tayo magkaaway. Totoo, dahil mahal kita. Kiss na sila. This is Wolverine. Superman. Wala muna. Ano hawak niya? Lubid. Lubed or Pantali. giget niya si Poison Ivan. Poison Ivy. Poison Ivy. At si Batman. Ano? Hi, boy siya boy. Alala! Yung Batman. I'm Batman. Oh, sikip. Ena. Hey, I'm Batman. Batman. I'm Batman. Hey, I'm Batman. I will punch you in the face. Huh? Don't push me. Mimi, what's this? Supot. Mimi, what's this? This is kalahating dinosaur. Ano to? Daing. Daing na dinosaur. Ayun yung kalahati. Piniprito yan. Maganyan. Niniprito yan. Talagyan ng mantika yan. What's this? This is Ice ice cream na may itlog. Dog? May itlog sa taas. Kakain ka ba yan? Ice cream na may itlog? Yes. Yak. Kalat. Ano to? Ito. Butiki. Hindi! Butiki. Next, ano na? Ow! Uy! 1 piso. Ayan na to ah. Optimus Prime! Paborito ko to eh. Ano na to? Optimus Prime! Optimus Prime. Paborito ko to eh. Ano na to ah? Ano na to ah? Lagay ko sa kotse. Bam! Bam! Ako na lang magto-toy review. Ako na lang magre-review ng mga toys mo. Okay? Okay, Anshel? Okay. Happy birthday. Kiss Mimi. Happy birthday, Mimi! Ikaw may birthday, tangi. This is Mimi's W. Hi, ako si Nyox. At this is Nyox Toy Review. Dahil ang boring ni Anshel mag-host. Ito, itlog. Iba ang kulay. Hindi natin alam kung ano naman nila. Nakasigurado lang ako. Ito, itlog maalat. Yung itsura. Maalat na itlog. Ow! Magbabay na tayo. Wala ka nang mare-review. Mao. Kalat ka na. Puro kalat. Maglikit mo na yan. Mas matulog ka na. Review. Toy review. Dumedi ka na. Bye-bye!